Food is a facet of a country's culture that people from all walks of life enjoy. Traditional cuisine is passed on through generations, some of them even making it to tables on restaurants. Food from all parts of the world are imported, marketed, and eventually embraced by the locals. Davao City's cuisine is diverse. It is a cornucopia of different cuisines from all over the Philippines and the world. You can drive through Medical Road and find some of the best Indian food in this city. Head over to Tulip Drive and find a wide range of restaurants to whet your appetite. Whether it's Korean, Mediterranean, American, and of course, good old Filipino cuisine. Just take your pick. Ako si Kai Del Coro ug ako ang inyong makauban karong adlaw sa digital celebration of the 84th Araw ng Davao. Nangaon na ba mo? Ubani ko kay atong suruyon ang nagkadaiyang mga restaurant sa dakbayan, kauban ang atong mga sadya na mga food hunters. Davao City's food scene is as vibrant as ever. The city has seen a dramatic increase in food businesses, both brick and mortar and online food services. The old favorites remain while the locals welcomed new food businesses into their palates. When the pandemic struck in March of 2020, the food industry powered through, and today is the most profitable of all. More and more home businesses opened, offering their delicacies over delivery services like Foodpanda and GrabFood. It's a testament to the Dabawenyos' ingenuity amidst adversity. Now is the perfect time to indulge in and support the local food scene. Now is the time to TILAW DABAW. No matter how many new restaurants open in the city, the classics will always hold a special place in our palates. The old homegrown restaurants in Davao feel like home for most of us. Let's revisit some of the classic dining places we've grown up in. Ania ang comedian na si Manay Kenita ug mutya ng Davao 2020 Jeriza Uy ang ato ang mga food vloggers aron dalaon kita sa mga paboritong tatak Dabawenyo na mga restaurants dinhi sa dakbayan. Hi! My name is Manay Kenita! Ako day si Jeriza Uy, ang inyong beauty queen. Ug ako na po si Manay Kenita, ang inyong chubby queen! Ug ani ata karon sa isa sa mga classic restaurants dinhi sa dakbayan nato sa Davao. Ug kini ang Dabawenyos! Isa sa pinakadugay nga restaurant diri sa dakbayan sa Davao City. Unsa kaya ilang sikreto o unsa kaya ang ilang mga lamian nga pagkaon? Excited na kaayo ko! Yes, ako po. Nagbalo na ba ka? Pero kulang imong sudlanan. Pero usa ta makasunod, mo follow sa tag safety protocol. Yes, of course, manunod na ta. Ladies first. Hi sir, ako na si Manay Kenita. Ako day si Jeriza Uy. Ug ani ata karon kauban natong isa sa mga owners ani Dabawenyos Restaurant si Mr. Oligario Brito Jr. Hello sir. Hello. Nice to finally meet you. Mangunta na lang po sir, kay ang Denchas, naka-remember ko bata pa ko ato ha, dili gini nagakaon, up to naging teenager ko. Pila na ka-years ang Dabawenyos Restaurant? 60 years. 60 years! Wow. Na? So focus ang sikreto ni sir. So kani magud siya for 60 years, imagine niyo ginabalik-balikan gyapon sa mga Dabawenyo, sa mga like miski malain-lain pang tao, sir, usay sikreto sa inyong food.
Secret lang siya. Ang favorite ako there is ang lumpia Shanghai. Yes. Ako dahil mamuko, actually akong favorite. Kani sila. All of this. Sa inyong mga best seller diri sa Dabawenyos Restaurant. Lugaw, tongkot baboy, pansit canton, lumpia Shanghai, roasted chicken. Excited lang jud ko sir kay actually naglaway na jud ko sa food. Halata man nun nagapangirig ko. Ikaw gamay kay kag baon ako dako na kaayo. So karon mag-try na ta sa atong mga foods. Lamig kayo! Oh my gosh! I want more! Charing! Kumusta ka niya, sis? Guys, sis, natin kayo doon na. Grabe mo, nabusog ka? Nabusog Hoy, ko. gurot mo yan. Tago na ako. Siyempre, magpasalamat ka. Salamat Sir Jun sa pag-welcome sa mua diri sa Dabawenyos Restaurant. Thank you kayo, sir. Actually, sir, lamig kayo ang food, lamig siya balik-balikan. So, grabe, deserving kayo ang 60 years. Thank you so much, sir. So, manglakaw na mi, sir. Thank you po. Tara nyo kayo, sayang ang pangan. O karon nanata sa atong ikaduhang Classic Restaurant. ang Cecil's! Of course, kauban nato karon ang isa sa mga tag-iya ani Cecil. Si Ma'am Evelyn Ginoo Villafuerte. Yes. Ma'am, pila na kay years ang Cecil? Way of 1963, 58 years. Wow! 58 years! Kasi sikreto sa inyong food, Ma'am Cecil. Ang respeto sa among food, kompleto regalo. Walang menos or everything. Basta ang specialty namin, like batchoy, molo, luglug, and fresh lumpia, and pastries. Mao gyud ang mga ginabalik-balikan diri. Oh, and chicken sandwich and tuna sandwich. Si Ma'am Cecil ba, pila mo kamong mag-igsuon, Ma'am? Ma'am Belen. Ay, Ma'am Belen. Sorry, Ma'am, kaya nag-isip ko sa cake. Si Ma'am Belen, kaya mo. Nahin kami magkabatid. So karon tilawan na to ang mga lamian kay nga mga pagkaon, guys. Kay kabalo ko excited na kaayo ang tanan. Kay ako mismo nagpangurog na pud ko.
Grabe, kalami! Thank you so much, Ma'am Evelyn. Ayan, ang owner ng Cecil's. Grabe, kalami. Kaayon. Hindi mo nang mukbang ato. Mukbang ang hitabo nila food tasting. Yeah. Aray! Welcome! Narata sa atong ika-third classic restaurant. Yes, ani ata karon sa Food Street Capital diri sa Torres Street. And welcome to Harana! Sis, grabe, grabe, I love my job. Yes, ako sa Siguro wala na ba? Pero mani, kaya ako, gutom na ko maniuto sa ta. manibot to sa gitna. So manulog na ta. Yes. So, ladies Yeah, first. thank you. Ano dyan ka? Naka-ready na ang atong lunch. Excited ako ni Kaon. Kaya daghan kita mga favorite food from Harana. Grabe, bata pa lang po. Sige, Correct. ito diri. Natay, Mongolian Paris. spare ribs. Yes. Kasi mo dira. Natay Paris. Oh, amazing. Amazing. Natay pinakbit with kipong. Yes. And of course, ang ginataang puso. Yes, at huwag kalimutan ang atsara. At pag dati atsara, kauban na dira ang atuang kanon. Yes, of course. Diba Pinoy, ganan sa tagkanpon. Yes. Huwag namutin kuchillo. Yan. Huwag namutin kalamansi with sili. Ayaw kalimti ang tuyo o suka. Charay! There you have it, guys. Grabe kalami jud diri sa Harana. Ang ila yung ang akong ginabalik-balikan jud diri every time na mukha mo sa Harana ang ilang spare ribs o ang ilang pinakbet. Ikaw si mong favorite diri. Ang spare ribs food, of course. Yeah. So salamat kay Harana sa pag-share sa inyong lamian kaayo nga food sa atong mga Dabawenyos.
syempre, malamig kaon sa among paningudto. Kumusta, sis? Sis, busog kayo ko pero there is always room for dessert. Ay! Wala Yeah. So, ani ata karon sa Bistro Rosario, isa sa mga ginabalik-balikan din sa Davao City para sa ilang mga dessert. Sis, naa-dyo diri akong favorite na cake. Mo din ako mga gusto, mga dessert. Yes. Ready na ba kasi? Ready na ko, nag-inis gani ko no, kaya Gani, ganina ni napasino, buto nag-shake. akong sinina Yeah. sa kabusog. Yeah. So karon sudlan na po na itong dessert. Yes. So tara, mga una ta! Hello guys! Tara na sa sweetest bar! Pulang ang dessert! Kauban ang atong gwapong chef! Kini the Yeah. owner beauty queen! Yeah. So, kauban na to karon. One of the owners and chef aning Mr. Rosario, si Mr. Robbie Aguilar. Sir, thank you kaayo sa pag-welcome sa MUA. Thank you kay chef, kay mga kaunang po biglang ni chef. Yes. Si chef kay bata pa siya no, tapos gwapo. So chef, pumunta namin about sa inyong napakalami nga cake. Kay mo yung isa sa mga binadagsa sa mga Dabawenyos ang inyong cake. Yes. Kung sa ba inyong mga best seller cakes? So yes, kini tulo ang ato ang mga best sellers. So sa left nimo natay kanang butter roll nato. We have katong dark chocolate cake. We use golden chocolate. And then last but not the least, ito ang best seller ginamo which is kanang mango charlotte. So I think kadalasan tanan naman siguro nakakaroon ng mango charlotte. Karon so established naman ang business nato. We supervise na lang karon. Pero of course, nagyako na everyday din eh. We see to it na basic, talagang from scratch is same as sa gitudo before. So dapat walay sikyat, dapat standard gyapon ang lasa, standard ang timbang, standard na lang para walay sikyat. Actually, it's my lola who started it. So dati kung gamay pa may gamay na circle of people lang na sila lang din start sa food, processing everything. So karon ang bistro is mag 22 years na ta. 22? Sa kaluyan sa Ginoo 22 years na medyo dugay na sad. Congratulations! Salamat. So of course hard work and passion lang from everyone. So from my lola, my mom, to us, until sa bakers, sa washers, we see to it na nasa lang passion o malasakit sa tuwa. And of course hard work. So chef ka na, pumunta na lang ko kay, kung saan pinakalamig ka una i-taste na to chef? Pwede na ito mag-start katong butter roll, which is kanang medyo lighter siya. So it's a chiffon cake, and then nasa yung buttercream sa sulod. It's really a basic cake lang, pero anad na siguro ng tao kay kanang when they grew up, anad na siguro sila sa lasa, pagbata pa sila, hatod karon na dala. So more nostalgic sa ilaha ba na, uy, butter roll, ganun. We have a restaurant also, we have mga steaks nato, we have mga pastas nato, which is we're open every day naman for it. There you have it guys! Grabe kalami ang cakes! Masa ka niya, sis? Ay, busog kayo ko, sis. And of course, nakakauna po ko sa mga favorite na cake, ang mango charlotte. Ako gusto ko kay
nagkaon pa ko sa cake, nagtanong ko sa chef. Kaya syempre, ano naman na, umpisa nagluto. Yes, and because of that, sir, thank you, Thank you so much, Chef Robbie. Yes, for welcoming us. Welcome sa New Davao Famous Restaurant! Yes! O syempre, manulod na ta. Yes, Ikaw of una. course. Thank you so much. On, gusto na ko i-introduce ang owner aning Davao Famous Restaurant, si Mr. Jason Lee. Hello. Hi, Hello Sir everyone. Jason. Around 40 years na. Under old management before, when it started with the pioneers or the founding fathers of Davao Famous. But then our family took over it sometime in 2013, and that's when you started actually seeing a difference in the experience. Wherein na-modernize na namuhi na hinay, and you see that ang yung experience medyo medyo a little upscale, a little bit, while at the same time there's still that masa appeal for everyone to enjoy. Sir, speaking of famous, kay famous mong biglang famous food, kung sa mga famous foods na binabalik-balikan ka mga Dabawenyos? Yeah. Speaking for myself actually, and I know this medyo consistent yun siya sa mong bestseller. So we have our siopaw, our staple one na pwede i-take out lang, sa kasa mo pwede dalhon. This is our satemi, not your ordinary pansit. It has a satay basically na medyo spicy siya. Which I think is really one of our signature dishes. Our lumpiang Shanghai, I take pride of our lumpiang Shanghai. You can just eat it while watching something and you don't notice you've eaten like a dozen of it already. And then this is our sebo. It's basically chop suey na seafood. Yeah, so if you're into the healthier side in your diet, so this is your route. And this is the sweet and sour fish, I guess. Yes. So, and then I believe last part is gulami. This is really my favorite here. Wow. So it's like, think of it as mami na spicy with mga laman loob. I consider ourselves more of a noodle house. Or ano ba? So we make our noodles from scratch every day, so it's fresh, and that's not something you find anywhere else. So this is our own recipe. So I believe that's one of our advantage among others. And we really make everything fresh here every day. So mga na ta, food taste, and of course, ang Davao Famous Restaurant food. Enjoy! I'm glad you enjoyed your meal. Yes, kaya pa rin siya magbalik-balik din, sir. Balik ba yan? O, balik ng pamilya, mga amigo, mga amiga. Yes. And of course, sis, naapatay last destination at ang final classic restaurant. So, ready na ba ka manihapon? Ready ka, isis! Grabe ko ka ready, promise. Wala pa ko na mukhang impact makainin. Let it stretchable eh. So, ready na ka? Ready na po. So, tara na!
Welcome sa mga diri. So sir, mag-ask lang sa sir, kani famous magiging ang Luz Kinilaw. Pila na gani kay years ang Luz Kinilaw? More than 50 years. 50 years! Oh, grabe, gaya na uy. So ang kaning ang timpla ni gikan ba sa inyong mother? Mother. Bestseller ng mga is tuna belly, kanisya, tapos ang beewood, katong itlog sa tuna. Bari caviar ni siya sa European yung tuwan, tapos tinilaw, tapos panga, then chicken barbecue. Tapos halal ni siya tanan. Secret na mo para magsigig balik-balik ang mga customer. Dapat maayo kang relasyon sa customer. Gamay problema. Example na sila. Di man yun na ito makuhan ang isda. Kaya ilaw man na siya. Kung na sila iuli, among makuhan ito. Tapos discount. Ay, kala Dili man sa tanan customer mangayo og discount. Isang gamay lang na discount, lipay naman na ang customer. Ready na ka sis? Ready na kaayo. Okay, let's go! Daghang salamat, Luz Kinilaw, sa pinakalagi ng mga fish belly, kinilaw, o kuman pati kay sir. Kayong salamat, Sir Ram. Mao kato Dabawenyos ang mga homegrown restaurant nga bisan nagka-pandemic no, mas nagkalami ang putahe. Yes. Lahi na jud ang tatak Dabawenyos. Thank you, Manay Canita and Jeriza. As much as we love the classics, new dining experiences always excite us. Over the years, Davao has become home to a great number of restaurants that have made a mark on the local dining scene. Who can forget Harana's spare ribs or Baby Puto's humble yet very popular Puto Maya? Let our radio and TV host Lady Bam and lifestyle columnist Jinggoy Salvador take us through just some of the best new restaurants in the city. Kay daghan gyud kaayo taglaming nga restaurant sa Davao. Take it away, Lady Bam and Jinggoy. Ayaw punta! Ini si Lady Bam. And I'm Jingoy Salvador. And we're now here at Tiny Kitchen. And here with us now is Vincent Rodriguez, the manager of Tiny Kitchen. Tiny kitchen in a very small kitchen, and with a concept of serving Spanish dishes to the Dabawenyos. So with that, we came up with this idea of serving artisan home-style Spanish dishes. Because my mom is Spanish, and I'm very much familiar with Spanish dishes. Of course, we have to go with what the Dabawenyos want, with their taste and their palate, and how their culture is. But basically, we have a lot of Spanish dishes in the Filipino setup, Dabawenyos are very adventurous and very supportive, and of course,
you don't have to go to Spain. Dulce Vida. Dulce Vida is our pastry line, Tiny Kitchen's pastry line, serving an assortment or an array of pastries from, our specialty namin is cakes, no? From cakes to cookies, to breads, and some frozen goods, which are what we call the hit and serve. Well, of course, what we have as of now is the paella negra. So it's more of a healthy variety. It's with seafoods, paella rice, and it's in squid ink. Of course, you eat that with aioli. Aioli is a mayonnaise infused with garlic. So this will level up the taste of the negra. So, eto na yun, ang paella negra. Masarap yan, ma'am. You will taste ko din. Ito mga favorites ko dito. Basically, Omerta started a couple of years ago. Ang concept is initially was to have a place na may good music, a place to hang out with my friends. Tapos eventually, nag-evolve siya into something na we would want to hold meetings or after work drinks, and also a place na we can have a meal with the family. Ang tawag namin dito sa concept na to is polished casual. Ngayon, I think we are one of the first restaurants to, yung full-scale restaurant to open on a rooftop. Yeah, ito na yung mga specialties natin. Can you tell us about the specialties of Omerta? Yes, start tayo with the tapas, the appetizers. This is the beef salpicao. It's that Omerta's take on yung traditional natin na beef salpicao. And this is my personal favorite, yung chorizo fritos. It's a smoked sausage na may nilagyan namin ng konting green peppers para medyo may konting anghang. Pero hindi siya ganun kaanghang na hindi makain ng iba. And this is our traditional Caesar salad with the traditional ingredients na alam natin, the dressing and the crispy bacon with Parmesan cheese. That one there is the spaghetti pomodoro with fresh peeled tomatoes. And this is the quattro formaggi. Yung cheeses na ginamit dyan, yung apat, is the same that what we use traditionally. But what makes it special is we recommend na i-drizzle natin ng honey yung cheese para mas litaw yung flavors. And this is the roast beef belly. It's a strip loin cooked in red wine, served with buttered vegetables and creamy truffle mash. Yung suppliers namin is as much as possible kunin namin locally. Hindi kami nag-i-import, hindi rin kami kumukuha from Manila. Sana we conceptualized it in 2019. Sometime in March, we were invited to look at this place, and we have been wanting to open something in this area for the longest time. And when Rafi's friend, my husband Rafi,
invited us to look at this property, I saw this house, an old house but very classy, very 40s, circa 40s. The concept of this is sort of like maybe having artwork but making food as an art. But we wanted it to be comforting because it's Filipino, yet the food that we serve is more on the gourmet side, but hindi masyado naman mahal like a gourmet food. I learned my Filipino cooking from my family, from my mom's side. Yes. And then my Spanish food from my dad's side naman. Awesome! Ito na ating mga bestsellers, ma'am. Yes. Ito yung sinasabi ko na artisana salad, where it has the kamote tops, no, very colorful. The malago chef, the grapes, and then we put crispy onions on top to just to give a crunch on the salad. Yeah, and texture. And then here is the mangosteen and pineapple dressing. Yan yung paella. So it's a basic paella. Yes, paella Mariano. And we have also the... This is the grilled tuna belly, big eye, with lemon caper sauce. And then instead of a mashed potato, we decided to make like a potato croquette. Yan yung duck adobado namin. So that again, that came from my father. Actually, Belitos started from, this is a garden. Before, this is a garden. And then, my boss started it with one table. So, he started with to tikim. That's what we call tikim-tikim, to taste their friends. Because his friends is used to come to Belito, to this place. From garden, gumawa siya ng kitchen. Dito po, and then yun na nga, from one table, and then it added 3 tables more. Yung ating best seller dito sa Belitos, yung si Paella Negra, the black rice po, yung nakilala talaga, yung talaga yung pinaka best seller natin dito. Belitos mean short term of abolito, meaning for sa atin is lolo o grandparent. Yes po. Yes po, it's a Belito. He was the one. I would like to introduce our best seller sa Belitos. So one of this is our black rice, the Paella Negra. So what it makes us a best seller, it is because of the ink squid. Kasi yung ink natin kasi hindi natin binibili outside. It's the ink. The ink itself is from the meat itself of the kubutan. That makes our Paella Negra best seller here. And it has also a bilbao. Pork po, yes po. Then aside from the Paella Negra, we also have crispy ribs. Why crispy ribs here in Belitos is one of the best seller? It is because when you eat the ribs, the riblets, it's not dry. Unlike sa ibang ribs po. Yes Pero po. hindi magtatapos ang ating kainan na hindi natin mai-add na napakasarap na homemade ice cream. Yes po. Using natural ingredients. Ang nasa akin is tablea. Yes po, Jinggoy. Yes po. Using yung kakao ng Davao and of course, ako araw ng Davao karon durian flavor ng homemade Yes ice cream, mga lami kaayo. Yes po, the good thing sir is that yan siya homemade talaga. So hindi siya commercialized. That is why yung mga tao talaga after eating po sa ating mga best sellers na ito nga sinasabi ko, the black rice or the Paella Negra, the shrimp gambas and the crispy ribs, hindi talaga sila umalis na hindi sila nakapag-dessert ng ating mga homemade ice cream. Good morning, mayong buntag, Bam and Jinggoy. Siguro maraming hindi nakakaalam pero ikailang restaurant na rin ito ng mga Benedicto. There was ika-4
The first Feeling ko one, ha, I could be wrong, pero feeling ko parang apat. there's nag-spearhead sa patok sa manok. Yeah. And nung 80s. Mm. And then dumating yung, ano yun na sa... We started with golden brown Golden Yeah. brown. in the 80s. Then golden brown branched out into patok sa manok. And then we branched out to Ricardo, Ricardo. Filipino cuisine. And this time it's Mr. and Mrs. B. Actually, as the name says, Mr. and Mrs. B, this restaurant was inspired by the food that we ate in our travels. Kasi every time na magbiyahe kami, pagdating namin dito, I will cook it. I said, okay, this time I'll cook what I ate in this place, and then I'll cook it and serve it in the family table. Then when our patok sa manok in front, we had a lot of reservations for parties, Christmas parties, baptism, wedding, and we didn't have the place. So when we came to the idea that why don't we put up a bigger place where we can get, all the functions here in this area of the city, the northern part of the city. So we decided to put this up. So it's more of a fusion. It's actually our #1 bestseller here is the pork chop, our grilled pork chop. We have chicken. Our second bestseller is the herb roasted chicken. We have, of course, our tuna is also one of the bestsellers here. Morning to everyone. Ang kaning pagkaon mong good, no? It started with kumbaga, my dream na after culinary school na ako sariling restaurant na ako, and I wanted it to be kumbaga modern, ug kana bang kakaiba, and the menu has to always kumbaga change ba. No? So mo na siya ang kumbaga ang mindset all the time sa mga staff and sa amua. It is a fat cow. So, how did you come up with the name na Fat Cow? Actually, that is very funny ba, no? Ang kanang Fat Cow na pangalan is just ka lang out of the blue ra ba, kay we were doing some government paperworks ba, no? Tapos ni ato si DTI, then we had to, kumbaga, kailangan na ako mo-produce yung pangalan, tapos ako naisip lang na marag Fat Cow. So, after that, kay, wala na, there was no turning back, mo na dyan itong pangalan. Probably, no, it's not a coincidence because apparently you are known very, very popular with your steak. So people would presume na when you have good steak, you will say Fat Cow. So ako personally, I presume that probably the name Fat Cow comes from the name because his specialty is steak. So today I'm preparing you a mix ba of the favorites and the new, and yung, of course, beef. Diba? So we're starting off with a 4-cheese flatbread with prosciutto. Then for main course, we're having the Angus beef belly. So yun yung sikat sa amin na beef. Diba? Then truffle pasta. So that's the usual pair talaga dito sa Fat Cow. Any type of beef and truffle pasta. Dapat yan. Nalagay kasi BE, BY, naging baby photo. So, parang nagandahan naman kami. So, Lamig na pagkaon mo. sige, go na! But, mo na ng once, among bestseller there.
one of the most kanang sikat gayud na kananan sa ato ang dakbayan. Unsa ba inyo nga mga sikreto nga pwedeng maingon ka? Kung dili pwede maingon, sikreto ra gid nato to. Sikreto ang na siguro na mo na nga mo ang karin nga ma-service ba ko. Ay, fresh ang meat. Tagaan lang mi nag-cook para bago ko din siya Bongga, no? Pero tinuod pa ano kay total ang kumprahan niyo dira naman sa unahan. Ngano pa magdili adlaw-adlaw yun? 1978 pa. Sa panahon pa nito sa mo ang lola pa. Oh. Sa mga lola. Tapos napasa sa mo ang ginikanan. Tapos karon kami na po mga anak. Ang mga yung halinan diri is ang bulalo. Bulalo? Balbakwa, lechon kawali, hinalang. Hinalang. Nakapag ang bestseller. Pero mo gina top 4 no, bulalo at yung kawali, balbako ang hinalang. Unya ko dungagan pa niya mag-isa ang top 5 good mo rin yung universe. Unsa pa ka ang dungan? Nana po may bago karon na nami kari-kari. Ay, kare-kare. Pero ikaw sa yung favorite dito sa lima? Kawali. Lechon kawali. Yan, nalagyan yung suka no, nahalang no. Ano? Gusto na ba ka makaulit yung kawali ko? Bisag taga-diri na ka? Ako na, ato nang tawadon, pina-antik no, ani na ang lechon kawali. Kung sa'yo favorite kina-order din ni Mayor Inday kay sa among radio show, ginakwenta gid niya nga mga to daw may diri with jobs. Balbakwa. Balbakwa din yung pinakuha. Well, the same. Tingnan mo. Kamu dira, kabalo ko, excited ko mong mukaon dire. Soon, adto mo diri or pag isa lang ka, imbitahan ko kaon ta diri balbakwa. Eating clean has become a way of life. We have become more conscious of where our food comes from, and some of us have even become obsessed with eating organic. Dabawenyos are very lucky to have farm-to-table restaurants that serve the healthiest food straight from their farms and stables onto our tables. This also includes food that adhere to the Islamic dietary guidelines, which we all know as halal, para sa atong mga igsuong mga Muslim. Ania ang atong mga food hunters na sila Chef Patrick Ko o vlogger-comedian Manay Kenita. Hi guys! Welcome sa itong segment karon nga Farm to Table Restaurant! O karon namin karon diri sa Huni Farm and Restaurant! Na, sa mga tangutan na, mano gitawag nga Huni Farm Restaurant. Anang owner, mano gitawag nila Huni tungod sa kadaghan ng mga nagatingog nga langgam diri, na-create nila ang pangalan nga Huni. Habang nagkakaon mo sa ilang lamian ng mga organic food. Yes, so pa dugayon na to. Gutom na ko, chef. Gutom na po ko. Tara na! Nato ang owner sa Huni Farm Restaurant, si Ma'am Luella Garcia! Hi, Ma'am! Hi! Grabe makalipay ang lugar. Very fresh, very vibrant, no? Kanang mura kag maka-chill. Chill vibes. Fresh air. O dito sa... Ang farm mismo, as organic, nag-start ako 2011. Pero itong restaurant, yung Huni as restaurant, nag-open kami nung 2018 lang. Yun. Pero before that, in and out na yung friends, mga nag-accommodate ako ng parang table hosting ba. Tapos, yun yung nag-encourage sa akin to really open na as a restaurant. So, ma'am, kanang specialty sa Huni Farms, ma'am? Ang specialty namin dito is bukod sa pagiging organic ng food mo is more on Filipino cuisine. Nakita ta ka ganiha, ma'am, na gahimo ka o bread nimo. So Yes. you make your own bread. Oo. Aside from yung mga pagkain na ulam, we also make breads. Both Filipino and artisan breads. Yan. Isa na kay katong amo ang adobo sa gata na native chicken. Tapos yung way ng pagluto namin is yung
old way, hindi yung modern na way ang pagluto namin ng pagkain namin. Ang isa pa naming food na binabalikan is yung kare-kare. Kaya yung kare-kare namin, yun nga, yung old way na paggawa. So guys, excited na ba mo makauban mi na mag-food taste? Naku, excited na kayo ko share. Grabe na ako excited. Excited ako. So mag-food tasting na ta! Let's go! So, excited na kayo mi na musulay sa pagkaon na prepare ni ma'am. Grabe ka vibrant sa mga color. So, sugdan na to. Asa ta magsugod na libog ko? Ambot ganin libog ko asa ko magsugod ani kay murag lami jud tanan. Dito kasi, kumbaga, we're serving traditional Filipino dishes eh. So, most of the time, kung ano yung mga classic na Filipino dishes, yun ang na-order sa amin. Actually, we started sa farm to table. So, tapos, nagkaroon kami ng maraming guests doon. Sige sila ng sabi sa amin na maglagay kami sa, sa city, sa downtown. So, that's how it started. Then, yun, nagtuloy-tuloy lang siya. Nag-try lang kami actually. We started sa farm 2012. Then, 2013, we opened this one. So, 2013, November, nagsimula kami. So, hanggang ngayon, tuloy-tuloy na kami. Pagbalik ko dito ng Pilipinas, sabi ng sister ko, nag-practice siya ng organic farming. So, sabi niya, why don't we try farm to table? So, doon, sabi ko, sige, try natin. Doon na buo ang concept. Since my sister is a farmer, yung isang sister ko is an interior designer, sa mga recycled naman yun sa kanya. We're very much excited to dig in sa mga na-prepare ni Chef Pao. Kasi number one, again, Filipino food. One of my personal favorites. At the same time, nasa tayo? Bukid Fields. Bukid Fields. sa atong halal segment na kung asa ang atong mga kaigsuunang Muslims, mga amigo, mga amiga, mga paryente, mga kapamilya nga dili mo kaunong pork, natay mga halal certified restaurant ug isa na niini ang Dabaw VIP Lounge. So excited na kayo, me? Excited no? Para matry ato ang mga
halal certified. Na-excited na kayo, Chef. Di na natudugay-dugayon. Tara na! Actually, Davao Lounge, nag-start siya last year, 2019, last December. So, among top sellers sa chicken, especially sa chicken, is our honey glazed chicken with tons of garlic. And then, naapod mi sa mo ang fish is steamed pompano. And then, naapod mi sa mo ang dessert. Then, naapod may durian roulade, so babagay po siya sa ano. Then, sa pasta, tapos may amo ang saleable is mo ang seafood pasta, yung naihang na ano. Opo, amo saleable. What's the difference between halal certified and kalang regular? So, okay. Ang among mga meat like chicken, like among beef, kay ginakuha na mo sa halal food na proprietor. So ako excited ako, tama sa feeling ni Chef, excited na siya makatry sa halal foods, makupol. Excited. So mag-good tasting na tayo! Welcome sa atong ikatulong segment nga From Farm to Table Restaurant. Ug mao kini ang Windward Garden Bistro. Karon na to sa atong tapad ang chef and owner sa Windward Garden Bistro na si Chef Rodel. So Chef, how long na ning Windward? Kaning Windward Garden Bistro na conceptualize in 2014. Pero naging legal siya in 2016. So basically, mga 5 years na ni siya in existence. Kaya naging Windward Garden Bistro siya kay ngari sa surrounding niya, diri na ako ginatanom ang mga herbs o mga gulay na naturally grown siya, no? Para sa akong mga putahe na ginahimo sa restaurant. Kay this is a farm-to-table restaurant na serving basically healthy and organic food. Ang specialty namo dire, na itulukabok na putahe na ginakuanggit sa mga customer na ang pinakauna gyud mao ning balsamic chicken pesto pasta. Ang ikaduha na kadaghanan sa akong mga clients sa mga madto dire kani among ginaingon na Parmesan chicken wrap. Og ang last na one of the popular dishes dire katong salmon na with pineapple salsa. First of all, thank you sa pagpunta nyo dito, no? At in-acknowledge nyo yung halal product natin dito sa Davao City. Well, ang Black Seed Burger, me as a health conscious, kasi I'm an athlete, I'm a jiu-jitsu practitioner, gusto ko lagi malinis yung aking kinakain at nagbe-benefits yung katawan ko.
since pandemic ngayon, so naisipan ko na incorporate yung black seed, yung black seed. Yung black seed, sa scientific name niya is Nigella sativa, which ito yung scientific name niya. But on the history of prophetic medicine in Islamic perspective, ang black seed ay nakakagamot ng lahat ng sakit liban sa kamatayan, according to the Prophet Muhammad, peace be upon him. So that's why. First time ko talaga to actually, sanay ako makakita ng mga burger, first time ako nakakita na ang burger is black yung crust Exactly. niya. First time talaga. So, ano po yan? Made of black seed talaga? Yes, it's a normal buns mixed with a dark cacao. Kasi tayo dito sa Davao, marami tayong cacao. No? So, yes. So, kung maaamuin nyo is may pagka-choco yung buns niya. And then some active charcoal. Okay, so karon since na naman ta diri sa Black Seed Burger, Chef Patrick at saka Manay Kinita, so dapat talaga matikman nyo kung gaano kasarap yung burger namin. So ngayon, i-challenge ko kayong dalawa kung sino yung pinakaunang maubos yung burger, fries at saka yung black siopaw namin. Siya yung mag-uuwi nitong Kabir burger natin, which is yung 8 inches burger natin. Okay? Yun. So, are you ready? 3, 2, 1, start! Ang atong winner for tonight is Manay Kinita. Yay! Mao kini ang isa sa mga certified halal cafe ug mao kini ang Harams Cafe! Ikaw ba na to karon ang restaurant manager sa Harams Cafe na si Sir Jolif Mamak. So sir, tell us a brief history about this restaurant. While nag-ano po kami sa during pandemic, nagagawas yung magkaon-kaon asa. So na-observe sa ako ang owner na nag-observe niya is lack of halal restaurant. So naka-come up siya while wala siya ginabuhat. So nagngita siya place. So nakita niya nila tapos nabuo siya kay tungod sa pagtuyo pala kayo. Syempre mao ka na ang food trip karon kauban na ang atong chef na mistisong Patrico together with your beautiful Manay Kinita. Thank you. The COVID-19 pandemic has changed the way people eat. With restrictions in place, dining in has become unpopular, and delivery, drive-through, and curbside pickups became the norm.
Some genius minds took advantage and opened pop-up eateries and home-based food businesses. Some have even shifted industries and entered the food business. As we always say, madiskarte jud ang mga Pinoy. Especially with the advent of social media, marketing their food products online became easy despite the pandemic. Tara! Ubanan nato si Chabelita, Ginoong Davao Kyle Gaite, and former TV host Ian Garcia sa ilang pag-food hunt online aron tilawan ilang mga lamian nga pagkaon ug syempre ato sabsayron ang storya sa likod sa ilang food business. Natanggal sa trabaho kay pandemic, karon nagtukod og pop-up coffee shop sa kalsada gamit iyang motor ug kabayo sa plancha. O gusto ka dabawan yung fashion designer ng wedding supplier, karon aduna na sad siya gikabisihan nga disenyo dili para pang OOTD, pero mga pan sa iyang bakery. Ug mag-asawa nga nasa corporate industry, nagtandem aron mahulma ang perfect na menu para sa ilang boneless lechon business. O isa ka batsuyan na siya na lang nabilin abri siyang street na kaunan og negosyo. Kaniya itong mga inspiring stories of survival karong pandemic, mga stories of resiliency. O mo kini mga headlines sa atong balita karong adlaw, pinuntahan namin kasama ang aming team, di umano, charot lang. Excited ko nga mahibawan ang ilang mga storya no, pero mas excited ko nga matilawan ang ilang mga giluto. Tara na, kay murag gutom naman uy. Ano mga akong dito? So before, nung college days pa lang kami, we spend our days creating recipes. And then, so mahilig na talaga kami. But after college, we applied for corporate jobs. So ako, I'm a banker, and then si Dominic. These are on the company. Before sir, hindi pa ako masyado concentrate sa pagluluto ba. What I mean is, kung ano yung trabaho ko, yun yung ginagawa ko talaga. But then, all of a sudden, Here comes my accident, and then he was in coma for 3 months, but after that, you realize life is too short, diba? Parang, i-pursue na natin itong, cooking passion niya, ganon. And then, nag-apply siya as a trainee chef sa Marco Polo, so doon niya nag-gain yung experience. But then, ako din, mahilig kasi ako mag-take ng pictures ng food. Yeah, so I post it in social media. Marami din nainganyo kasi uniquely chopped down or uniquely arranged yung food namin. From then, parang naging snowball na siya. Tapos maraming na nag-order, maraming lumalapit para mag-try ng food, even vloggers, ganun. So, ayun na po, medyo nainganyo na rin kami na seryosohin na tong business na to. By the way, ma'am, kung ba inyong mga recipe or mga kanang best seller ninyo dito na pwede na ito matilawan? namin ito sir, namin boneless lechon na yes, ka na. That was our first product actually. Boneless lechon. Boneless lechon. Meron din kami beef caldereta. Oh my God. And then, 2-in-1 trays na mo. Oh my God. Tapos yung may mga cake din kami. So ako naman yung sa baking na side. Choco, red velvet, blueberry. Dalang Lopez Haina. O syempre atong bisitahon og tilawan ng mga lamiang pagkaon diri sa isa sa mga sikat na kananan diri ang Olengs Lapas Batchoy. Og Chabs, balita na ko ba? Unique daw mga pangalan sa mga pagkaon din he. O mga dunggan pud nako na na unique na mga pangalan sa mga pagkaon tapos lami daw kayo mo gusto nila ako tilawan gani Jude. Excited na ba ya ko mo? Ay bago ta mo tilaw ato sa ilaylahon ng tag-iya nila si Sir Oli.
Sir Ali. Hi, sir! Hello, musta po? Okay lang po. Okay. Hi, sir. Musta man ang life nato? Kumusta? Katong pandemic o dili pa pandemic, kumusta man, sir? Actually, yung before pa nag-pandemic, medyo okay naman. Dami naman customer, dining, ganyan. So, medyo naapektuhan din ako yung sa pandemic na nag-lockdown. So, wala masyado nag-dining. Pero kahit paano, nakasurvive ako through delivery sa Food Panda. Nakatulong rin sa ng mga panay take-out. So, at least kahit paano, nakasurvive ang batsuyan to dito sa Davao. What's up, Dabawenyos? Naata diri karon sa may dalang bahada aron i-feature ang atuang next food destination. Yes, tama ka dira Kyle. Atong i-feature karon ang usa ka famous fashion designer diri sa Davao City ug atong sayron ang iyang ginakabisihan karon. Andam mo. Andam na ka? Andam kaayo. Tara na. Tara. Anya nami karon diri sulod sa shop sa usa ka famous fashion designer. As you can see sa atong likod, dagag variety sa ilahang mga products na excited ta tilawan unya, di ba, Chabs? Yes, I'm sure sa mga tilaw-tilaw no, excited jud kaayo ko, promise. Wa sar lagi. So, practice lang patay mabawaan sa mga produkto. So ato nang tawagon mga Dabawenyos, walay laing kundi si Sir Erwin. Hi, sir! May adlaw! Can you describe your life before the pandemic? Lami akong kinabuhi. Every month, nasa Japan ako. Tapos 4 years Tapos 4 years ago, nag-aral ako ng Japanese baking. Tapos plano ko sana mag-open dito ng Japanese bake shop. Pandemic last year, nag-close ako dito ng 6 months. Kaso lang, ayaw ko tanggalin yung mga staff ko. So, lumabas ako sa comfort zone. So, nag-baking ako. So, kinausap ko yung mga mananahi ko. Kung pwede, tabangan ko nila sa akong bagong team, yung baking. Kaya sa magkuha ako na bago. So, pumayag naman sila. So, yun na yung history ng baking story ko. Ang gihimo na ako, nag-start na mag-baking sa balay muna. So, dawat muna ako ng 1 dozen, 2 dozens order. Tapos tuloy-tuloy na yung order ko hanggang nag-start ako ng 1 kilo of flour lang. Karon sako-sako na. Ikaw fashion designer to a baker. Kasi mama na ako baker din. Sa Padada. So may bake shop siya. So mama's boy makay ko. So lahat ng secret ng mama ko binibigay niya sa akin. Karon, matilawan na nato ang different products sa Adela's homemade special treats. So tara, Chabs! Okay, ayan. Sir Erwin, hi again. So ito mga Dabawenyos, nakita ninyo daghan kay man naglaing mga pan ang sa itong atubangan karon. So sir, Kining una sa atua, ang ensaymada. So, dulo ka buok na flavors ni. Ito, salted egg. Ito, queso de bola. Ito yung classic na puno ng cheese. So, melt in the mouth ito lahat. Ang second na akong bestseller, yung cheese roll ako.
Tapos, itong aking Japanese lava cheese Kanya tart. ginamihan ko. Pwede ba ito matilawan na? Wait, sir, ate, bigyan na ko ma. So again, thank you so much. Wala pa kanin si Sir Erwin. Thank you. And sir, Salamat. thank you so much, Salamat sa po. pag-invite niyo po sa amin. Oo. Dire sa mga bonggang shop, ano mo ng bake Baker. shop. Yes. nag-ship na si Sir Erwin. So again, nagkanya sa lahat mga Dabawenyos. By the way, ako si Chaps. O ako si Kyle. Magkita-kita na sunod sa ato ang food destination. Bye! Bye! Tara! Mag-enjoy ninyo pagkaon. Radyo ko sa dako daw nag-start. Diya sa sulod, sa rotonda. Ya. Ato mga 2 weeks. Ipawa ko sa gwardiya kay ano man. Kanang bawal daw kay private road. So mo to nang itaw mapistuhan. Una diri ko corner. Nya init man. Wala ko ikabutangan sa kanang gamit ba, laing kita naon. Ito ni-suggest tong street sweeper nga dito ko. Parang nakabutang bitaw, 3-day sale. Wala ko niya. Ipahawa na po ko sa gwardiya sa SM kay kuhan daw, makaharang daw ko. Mo to na kanang po kuhan. Sakto, nakita na ko ni. Ito siguro no, tama to. Oto, ya, kuha na ako hapin. Antod sa nakaplastar na ko dali. Ang barista jud ko sa coffee shop. Head barista ko. Coffee shop. And then kato tong pag-ECQ close me. Close then kato kauna-una ako mag-pop up sa balay. Nya nag-open yung balik. August. Try lang sa namo. Nag-suggest ko sa akong boss na try siya na to open balik. Bas hindi ay. Yeah, mga siguro 2 months lang. October, wala yapon, wala. Siguro makuha ng income na mo. Moto, close na yun, close na gina mo. Hantod sa nag-suggest ako nga dito daw sa diri daw. May Sinlanang. Naga-jogging. Oto, plaster ko dyan sa sulod. Na-branding na nako siya. Same time, ano ko yung mga suki. Nag-ano na guys sila nga put up na daw ko physical store. Nya akong ginano is dili lang sa kay isod pa kay karon.
delight us. Be part of us. It will remind us of special moments and make us look forward to even more. Food not only sustains us, it keeps our spirits high. Now more than ever, Dabawenyos should support local food businesses. Dili lang ta kay mo tilaw lang, dapat mo kaon ug mo balik-balik yun. Ako si Kay Del Coro ug kini ang Tilaw Dabaw. Happy 84th Araw ng Davao!